pag malapit na yung Pasko, magpapalit si Mama ng kurtina, ng mga kurtina. Ah, Christmas na talaga. It was at this moment that he knew he fucked up. Good morning, guys. Welcome back to another vlog. For today's video, nakikita niyo naman, nandito lang tayo sa bahay. Tayo ay maglilinis at maglalaban dahil sinisipon na po si Yodi. Nag-allergy na siya sa mga alikabok. So, papaltanan natin yung mga kurtina. Habang pinapaikot ko yung mga labahan sa washing machine, ako ay magwawalis. Yun na yung ating mga panlinis. Si Beth, siya raw ang maghuhugas ng mga plato. Tapos, ganito kami ang ating lalabahan. Para na siyang Christmas tree. So, tara! Maglinis tayong lahat! Linis tayong lahat! Sabayan nyo kaming maglinis! Tara! Simulan na natin ang paglalaban. Pag tinatamad kayong maglaba, guys, o maglinis ng bahay, panoorin nyo lang itong vlog natin. Cleaning motivation. Skills! Ikaw yata tinatamad. Sila. Ako pala yung tinatamad. So para sipagin tayo, sabay-sabay tayong maglaba at maglinis ng bahay. Nahiyan po muna ang ating labahan. Tanggalin muna natin yung mga sobra. Nakikita nyo ba? Hindi pala nila nakikita. Ayan, so dahil sobra na, sero-pero, ay babawasan natin muna. Anong tawag siya? Ropero. Ropero tawag ni Mama dito. Ayan, nahawanan na. Marami kaming magdamit ngayon kasi guys, kung mapapansin nyo dun sa iba kong vlog, nagsimula na kami mag-jeep. So, sa isang araw pang triple ang aming pamalit na damit. Triple, ibig sabihin, anim na yun. 3+3. Tingnan nyo guys, maghugas si Yodi. Kasabay ang mga, oh, oh, diba? Ay! Exercise mo yan, Beb? Kailangan walang germs! Ito po ay disinfectant. Kasi dyan na mamahay ang mga germs. So habang pinupuno ko yung tubig sa washi, hihiwalayan na natin ang color sa puti habang naghuhugas si Beth. Namomotivate na ba kayo guys? Tara, kaya natin to. Hindi kayo namomotivate. Wala kayong susunod. Parang may kumatok. No? Narinig mo? Baka yun yung tubig. Expand data yung kawi pag marumi ang surroundings ay nakaka-init siya ng ulo and di siya nakaka-clear ng mind, diba? Dapat maglalaan tayo ng isang araw for cleaning in the house drawers. Puno na ang ating washi. So, lalagyan na natin siya ng sabon! Makaharang tong Sonrox pa. Ayan. Sana namomotivate ko kayong maglaba at maglinis, no? Sabay-sabay tayong maglaba for today's video! Paikutin na natin ang ating washi. Ala, ba't di siya naikot? Ayun! Kala ko napatay ko yung main switch doon. Ayan o. Oh. Ayan. So,
So habang naikot, to tayo na't mag multitask. Pagkawalis mo magsasak. Okay. Pagka? Pagkawalis mo magmamap ako. Okay. Tapos so, naiinis ako dun sa files. May manager. Kung kalinis mo lang yan last week ah. Okay, weekly. Weekly ba guys, linis ako CR? Of course. And guys, so habang pinaiikot natin yung washi, tayo ay maglilinis. This is my best friend, Scotch Brite. Kung nabibigatan kayo dun sa traditional na walis tambo, meron kaming nakita sa Ace Hardware na itong Scotch Brite na walis. Mas magaan siya, oh. Plastic kasi yung handle niya. Ayan siya. Plastic yung handle niya. Tapos, yung traditional na walis tambo yung pang ano niya, pang linis. Mas magaan ngayon siya sa traditional na walis tambo. Ayan. Hindi nasasakit ang ating mga braso. Ayan. Share ko lang, baka nabibigatan din kayo dun sa traditional na walis tambo. Hindi ko lang alam kung local to. So search ko nga kung local. Search ko nga kung local product to. Syempre, di ba, mahalaga pa rin na pinopromote natin yung local product. Pero yun nga, mas magaan siya sa, mas magaan to sa traditional na walis tambo. O sana, meron din local sa atin na, alam mo yun, makagawa ng ganitong product. Yun lang, dami ko lang pong sinasabi, tara na, maglinis tayo. Sabay-sabay tayong maglinis ng ating apartment or dorm. Pag nakasalansan lang ng napakagulo dito, di ba? Parang nakakainit siya ng ulo. So, ayusin natin siya at i-organize. Now, minsan, syempre, hindi natin may iwasan na magulo. Kasi pag hindi rin magulo, walang nakatira. So, dapat, at least once a week, di ba? Ayusin natin yung ating bahay. To clear our mind. Ito kasi yung mga gamit namin sa gym. Lagi namin siyang ginagamit. So, dito ko lang siya ilalagay sa taas ng drawer para accessible siya. Diba? Yung pala yung tip din para ano, hindi mo na napanapin kung saan para doon. Pag lagi mo siyang ginagamit, lalagay mo lang siya sa spot or sa place na easy to access. Payong kaibigan lang. Hindi payong expert. Dito natin siya ilagay sa easy to access na space or spot. And one more tip na maipapayo ko bilang inyong ka-homebody, bilang inyong kaibigan, ay maglagay kayo ng mga small drawers. Katala dito guys. Dito ko nilalagay guys yung aming mga small things. Katulad ng mga pang-ipit sa buhok, mga relo ko, mga pwede rin mga chargers, mga lipstick, ayan. Ayan, nandyan yung mga relo, hikaw, mga in short accessories natin. Tapos sa pangalawa, mga ponytails, pang-ipit ng buhok, ayan, susi ng bedroom. So, dyan yung ating mga hair, accessories, then dito, mga mukap. Ayan, kahit di naman tayo nagme-makeup, eto, expired na to. So, i-dispose na natin yan. Tapos, dito sa last layer ay yung mga gamit ko sa ngipin kasi tayo ay nagpakabit ng braces. And guys, so laking tulong talaga itong drawer na to. At least na-organize natin yung ating mga small things. Kasi, pinakamahirap ayusin yung mga maliliit na bagay eh, diba? Ayun, share ko lang. So, ayusin na rin natin. Total, nag-general cleaning naman na rin tayo, diba? Ayan, narinig ko na yung washi. Nag-stop na siya sa paghihikot. So, paikutin natin siya ulit. Ayan. Ikot-ikutin lang natin siya. Paikot-ikutin lang natin hanggat mahilo ang mga damit. Ayan. So, isa pang ikot.
ikot lang, ikot. Parang sakit pa rin, nasasaktan pa rin ako sa mata. Ano no, parang hindi pa rin siya maayos. Parang dami nang nangyayari. Dahil dito sa mga shock-shock. Ano tag dito? Puro pagsangayin natin itong dalawang drawer dito. Let's try. Ayan, mas better ba? No, mas better yan, tama. Lansya, ayan. Ayan na! Tada! Ayos na siya, guys! Kanina napakagulo niya, diba? Tanggalin na natin ito, guys, yung kortina. Kasi parang maalikabok na rin siya. Tingnan nyo guys yung nakuha ko sa carpet. After niya, after nito ay tataas natin pang carpet tapos wawalisan natin. Let's go! Update dito sa kwarto, guys. Meron na ang kurtina. Parang nafe-feel ko lalo yung Pasko. Kasi pag malapit na yung Pasko, magpapalit si mama ng kurtina, ng mga kurtina. So, bango-bango ng bahay kasi bagong palit yung mga kurtina. Parang ang bango. Parang ngayon, ganun siya. Ang bango ng kurtina. Tapos parang feeling ko malapit na dahil lalo yung Pasko. Tapos katapusan na pala agad ng September, parang kakapasok lang ng Burmas. Tapos ngayon patapos na agad yung September. Mag-October naman guys. Tapos, papalitan din natin ang kobre kama at mga punda. Parang sobrang bango na talaga. Ah, Christmas na talaga. Tuwing Christmas lang ba naglilinis? Nanay ko once a year, pinaarawan na itong mga unan. Tatanggalin niya yung mga punda, tapos paarawan niya itong unan. Ganun yung nanay. Kasi hindi mo siya nalalaban, di ba? Ginagawa ng nanay ko, pinapaaraw niya. As in, tanghaling tapat, ganun. Ganun si mama maglinis ng unan. Shout out kay Mama Vicky Garcia ng San Pedro Laguna. Mama, nandito na po ako. Madumi pa. Ayan. Ay. Sarap na magpahinga. Sarap magpahinga guys, di ba? Pagka bagong palit yung bedsheet, bagong palit yung punda. Ah, ang bango-bango ng Christmas na talaga. Bagong palit ang ating birthday. It was at this moment that he knew. He fucked up. Boo! Bloopers tayo, guys! Nalaki yung... Arr! Tapos yung susi na sa loob. Shunga! Sila ko pa. Sinara ko pa siya. Tanga-tanga. Hehehehe.
Kaya nabuksan na, guys. Saan na kaligay yun? Nandyan sa may ano. Ano? Syunga-syunga, oh. Ah, dalawa siya. Syunga-syunga. Order kami ng floppy pancake. Mas masarap pa yung pancake ng McDo, guys, tsaka ng Jollibee. Lasa lang siyang sponge cake na walang lasa. Sponge cake naman nilagyan ng ice cream. Tapos, masarap yung fries nila. Lasang fries ng KFC. Tapos, kebab yung with soup naman. Tapos, cook float. Ayan guys, nasa bahay na kami. Gutom na kasi kami, kaya kumain muna kami sa labas. Hindi na ako nakaluto kasi wala kaming biling mga merkado. Di ako nakapamalengke. So, lumabas muna kami. Inabot na tayo ng gabi, no? Habang piniikot is kakabitan na natin to ng kurtina. So, tapos na tayong maglinis. Buti naman natapos na tayo dahil anong oras na po? Naabot na tayo ng 9 ng gabi. Tapos, nalakan pa po tayo ng kwarto. Tapos, ito na yung sa sala. Yan na yung nalinis natin sa sala, guys. Tapos, ito na yung bago nating palit na kurtina. Lahat naman bagong palit. Tapos, ayun na yung sa ano, workstation. Tapos ito, papalaundry namin kasi sobrang laki niyan. Di kaya dito sa sampayan. Ayan, tapos doon kasi meron pa akong inihintay na matapos na matuyo. Tapos sasampay natin dito. Ayan, sobrang dami nating nilaban, guys. Plano kong gumawa ng apartment tour para mapakita sa inyo yung aming munting apartment. Tapos, ayun, abangan niyo yun, guys. And sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. And sana na-motivate din kayong mag-general cleaning. General cleaning. Siguro gagawin ko na siya every month. Kasi masarap sa mata kapag, masarap magpahinga kapag alam mo, malinis yung ating bahay. Diba? Bye-bye, guys! See you on my next vlog!